Bakit napupunta sa mga lugar na to, yung mga cargo na dala ng kumpanya natin? Eh, hindi naman siya naka-record sa mga stops. Ayan. Hindi mo ba nakikita yung mga dates dito? Bakit hindi mo tanongin yung dati mo? Siya yung nagbigay sa akin. Kaya naman palang gulo-gulo ng mga records eh. Kasi sarili mo hawak. Hindi mo alam anong nangyayari. Problema mo yung Martin. Since your dad took the job from me at binigay sa'yo, kailangan nyo magtaka. Ayun! Ang gawin ng isa ang mga tiktikan. At lawan-lawan kay Dalisa.